Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogtupu Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 29 na 2023, araw po ng Miyerkules. And alam nyo ngayong araw ay 30 days na lamang po. Meron na lamang po kayong 30 days para sa pagpaparehistro ng inyong SIM card. So, kung ako sa inyo, wag na ho kayong magpatumpik-tumpik pa. Ha? Bisitahin nyo na po yung mga inilaang mga links ng inyong mga telecommunication companies na inyong ginagamit na sa inyong SIM cards. Alam ko meron silang nakalaan para sa SIM card registration. So, search nyo lamang po yan sa internet at makikita nyo yan. Magparehistro na kayo, huwag ho yung last minute. Nako, feeling ko mga isang linggo, magiging traffic na yung pagpaparehistro. Kasi, tayo kasing mga Pilipino mahilig sa last minute. So, hopefully, huwag ho kayong makisabay sa mga bandang huli magpaparehistro. Tiyak, no? Baka ho mahirapan kayong magparehistro pag ganun na ang inyong gagawin. Baka ho, pagdating ng oras, hindi nyo na magamit ang inyong mga SIM cards sa inyong mga communication devices. At ngayong araw po, inoobserbahan ang World Piano Day. Marunong ka bang magpiano? Ako, hindi. Kasi, alam mo, nung bata ako, kapag nagpipiano ka, usually piano lessons, mga big time ka eh. Kasi meron, pag may ganon, it's either may keyboard ka sa bahay, o mismo may piano kayo sa bahay. Parang ganon. Pero, ang piano ay isang, ang tawag sa percussion instrument ba siya? Kasi, tinipindot-pindot, tapos yung mga alambre sa likod, yung pinupukpok para tumunog. Pero, siyempre, marami ang magaling na artist na tumutugtog ng piano.
Pero sa Pilipinas, mas marami ang gumagamit ng gitara. And baka kayo na hong hinahanap namin na BTS. Nagagalit kahapon yung mga kasamaan ko dito. Ano ba daw yung... bakit ko ba daw pinaulit-ulit ang BTS? Ano mo, maganda naman ang BTS eh. Kala nila ayaw ko yung BTS. Barangay TikTok Superstar! I-flex nyo na ang inyong talent at makisali sa inihandang pa-contest ng CLTV 36. Baka ikaw nang hinahanap naman yung pinakabagong BTS Barangay TikTok Superstar. Abagaan kung sa barangay ninyo ang susunod na bibisitahin ng aming CLTV 36 track. Paano ba mapili bilang bagong BTS o Barangay TikTok Superstar? Ito ho ang mechanics. Una, i-follow ang aming TikTok account na @CLTV36. Pangalawa, gumawa ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama sa inyong video ang isang maikling introduction, kasama rito ang inyong pangalan. At banggitin din ang CLTV36 BTS o Barangay, kung saan na barangay kayo naroon. Ang TikTok video ay dapat at least 60 seconds o dapat po minimum 1 minute, ha? I-post ang inyong content at itag ang CLTV 36 sa caption. Ang tatanghaling pong mananalo ay makakatanggap ng papremyo sa ating mga sponsors at sila i-announce sa FB page at TikTok account ng CLTV 36. Sali na sa ating pa-contest! Sana'y kayo na ang mapiling bagong Barangay TikTok Superstar. Para po sa mga karagdagang balita at updates, panoorin po ang aming mga news programs dito sa CLTV 36 and mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho kaming isa pang Facebook page. Ito naman po ang CLTV 36 News. Ang aming pong Instagram account ay CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter handle para mabasa ang aming mga tweets sa Twitter ay CLTV 36. And para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes, mga programa at latest uploads ng CLTV, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong browsers ang www.cltv36.tv. And syempre, ang aming pong TikTok account ay @CLTV36. Ngayong araw na ito ng Miyerkules, ano ho bang ating topic question of the day? Ano ang favorite sport mo tuwing summer? Nako, ano bang merong... Siyempre, alam ko ang Olympics, meron silang Summer Olympics. Ha? And meron ding Winter Olympics. So, ibig sabihin talagang may ganitong mga uri ng sport na pang summer. Itong si Joe Asuncion na isa sa ating top fans, parang araw-araw na yata itong nagkokomento, playing underwater polo with my colleagues. It's so fun. Pwede bang underwater long sleeves kung walang polo, ha? Joe Asuncion? Sabi naman ni Fernando Galang, cycling, no? Cycling. Pero kung kayo magsa-cycling ng malaot-lawot o malayo-layo, syempre kailangan magbaon kayo ng tubig dyan. And usually naman talaga ang mga cyclist, bago sila maglakbay o magbisikleta sa kanilang nais na destinasyon, talagang naghahanda ang mga iyan. Si Boyet De Leon Dizon, paring Boyet, sabi niya, winter, spring, summer, fall, shooting pa rin. Anong klaseng shooting, paring Boyet? Ito ba yung mga airsoft ba to? O yung mga paintball? Pero alam ko, yung mga pinakita mong mga gamit last time sa iyong Facebook, pang airsoft. Yung shooting pa rin. Hindi ko alam kung yun ang sinasabi mo shooting, ha? O yung shooting na parang Korean novela, ha?
Yan po ang first batch ng mga komento nyo sa ating topic question of the day. Tuloy-tuloy nyo lamang pong isend ang mga yan, pati na rin po ang inyong mga pabate, greetings at shoutouts, and mga birthday greetings. And bago po tayo magsimula sa ating kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. And by the way, bago ho natin banggitin ang ating mga balita, baka kayo ho ang maswerteng mapili na mananalo. Sa mga magkokomento dyan, makakatanggap kayo ng Decathlon gift certificate. So, comment na. Isa sa pinaka-namiss ng mga kabataan nung kasagsagan ng pandemya ay ang paglalaro ng team sports kasama ang iba pang mga bata. Kaya naman ngayong mas maayos ang sitwasyon, balik hard court ang mga young basketball players tulad na lamang ng mga manlalaro ng Hot Shots Basketball na sumabak sa NBL Youth. May sports balita si Marco Galang. Napuno ng aksyon sa hardcourt ng Colegio de Sebastian sa City of San Fernando, Pampanga nitong linggo, March 26, matapos idaos ang 5 National Basketball League o NBL Youth Games dito. Sa unang game ay nagharap ang Hustle Rising Sun at TP Emong Malunggay Pandesal na sinundan naman ng Caloocan Yangskivil RPBY kontra Napco Easy Jersey Bruins. Third game naman ang salpukan ng Hot Shots Basketball at Emeralds Academy. Sa ika-4 na laro ay nagharap ang Luwid ECP KGM Basic at Tagaytay Micotol at last game naman ang Luwid Red Rose RAA kontra sa Taguig Junior Generals. Hangad ng NBL Youth na isulong ang pagkakaroon ng active lifestyle ng mga kabataan at bigyan sila ng pagkakataon na maipakita ang kanilang talento sa paglalaro ng basketball. We're here to provide platform. We're a developmental league. We're here to provide platform for kids age 14 and below, 16 and below, 19 and below, and even 21 and below to, showcase their talents in an international level. We're teaching them to prepare themselves in a level up type of basketball. So sa atin, officiating principle natin, it's no harm, no foul. Ang mga players ng Hot Shots Basketball na sina Gab Adriel Castro at Prince Jody Pineda, bagamat nasa murang edad pa lamang, ay nakatatak na sa kanilang sistema ang disiplina pagdating sa sports. Dahil ito po yung dream sport ko po at gusto ko maging isang professional basketball player po. Siyempre, practice everyday po tsaka hard work. Everyday practice lang po, tsaka po sipag at tiyaga lang po pag maglalaro po, tsaka practice. Proud na proud naman si Coach Glenn Teranya ng Hot Shots Basketball sa dedikasyon na ipinapakita ng kanyang mga manlalaro. I'm proud talaga na itong very young, talented na mga players ng Hot Shots sa NBL basketball team na to, talaga masasabi ko na competitive talaga. At ang #1 fans ng mga youth basketball stars ng NBL Youth, walang iba kundi ang kanilang mga magulang. Isa sa mga ways na sinusuportahan namin siya is ang pagsama sa kanya sa bawat game niya, kahit saan man, hindi lang dito sa Pampanga, even sa Manila, kahit sa sulok ng Manila, Montalban, Taguig, sinasamahan natin siya. Kasi as a parent, we want the best for our kids. So ako, nagtatrabaho ako sa Manila, graveyard shift. Pero if all the time na available ako, I go to his training, tapos yung kanyang mga games. So I make sure na even though na I'm working, andun pa rin yung support ko, and even my husband. So yun, kasi nakikita ko yung passion niya sa basketball, and na nagkakaroon ng self-fulfillment yung anak ko pag maganda yung kanyang pinakitang laro. Sinusuportahan namin siya ng mama niya sa mga hilig niya, sa laro niya, kung ano mang gusto niya. Pero yung nakita namin sa kanya, masaya siya sa paglalaro ng basketball. Tapos tinuloy-tuloy niya, sinuporta namin. Sinusuportahan ko po ang anak ko. Unang-una po sa pagganitong laban or before lumaban, kailangan po talaga na may mga supplements na iniinom po yung anak ko po. So mula umaga hanggang matulog po, meron po talaga siyang supplements na iniinom. And of course, every time na may practice, as
Mami, talagang binibigyan ko po talaga siya ng oras na kahit na sobrang busy ko po. Nagpapasalamat naman ang NBL Youth sa lahat ng sumusuporta sa kanila at asahan umanong magpapatuloy sila sa paglinang ng mga young basketball talent sa bansa. Of course, gusto natin pasalamatan ang CLTV, ang Laos Auto Group of Companies, ang Laos Corporate, Guarantee, at ang Microtel. At of course, gusto namin pasalamatan lahat ng mga Kapampangan, hindi lang ng mga Kapampangan, lahat ng mga tao, magulang na sumusuporta sa kanilang mga anak who are playing here in NBLU. Ako si Marco Galang, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. At istoryang basketball pa rin. Hindi nagawang pigilan ng Davao Occidental Tigers si Justin Baltazar ng Pampanga G-Lanterns sa Game 1 ng Best of 3 Series ng Pilipinas Super League Dumper Cup Finals. Nagkakapagtala ng 31 points at 21 rebounds si Balti na naging susi para makuha ng ating mga kabalen ang panalo. Si Paulo G. Santos ang may balita. Kasing init ng panahon ang naging paghaharap ng Pampanga G-Lanterns at Davao Occidental Tigers sa Game 1 ng Pilipinas Super League Dumper Cup Finals nitong Lunes, March 27. Ginanap ang unang laro ng Best of 3 Series sa Brenzigiao Convention Center, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa first half, agad na ipinakita ng defending champion na Tigers ang kanilang kalibre sa pangunguna ng batikang shooting guard na si John Wilson na dati na ring manlalaro ng PBA. Nag-contribute din sina Renzo Subido, Eman Calo, Larry Rodriguez at Marco Balagtas para makalamang ng 1 puntos ang Tigers kontra sa G-Lanterns. Pero hindi na panghinaan ng loob ang ating mga kabalen sa gabay ni Coach Governor Dennis Delta Pineda. Nakikipagsabayan tayo sa ball. Sprint. Yan yung pinapractice natin yung isang araw. Gawin natin, guys. Sa pagtatapos ng third quarter ay lamang na ng 7 puntos ang G-Lanterns. Natapos ang laro sa score na 87-84 at nauna na sa winning column ang ating mga kabalen. Tinanghal na super player of the game si Justin Baltazar matapos makakuha ng 31 points, 21 rebounds at 2 assists. Dinahandaan namin nung Davao kasi lamang sila. So hindi namin minadali. And ginawa namin yung game plan namin kaya ito, maganda yung resulta. Siyempre, ano namin to, home court namin to. Kailangan namin ipakita sa mga kabalen namin na kaya namin manalo. Samantala, maghaharap naman ang dalawang kupunan sa RMC Gymnasium sa Davao City ngayong Huwebes, March 30 para sa Game 2 ng PSL Dumper Cup Finals. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Pinag-iingitan ng Department of Health o DOH ang publiko laban sa heat stroke ngayong tag-init. Ayon sa DOH, maaring makaranas ng heat stroke ang isang individual kapag na-expose ito sa mataas sa temperatura na aabot sa 41 to 54 degrees Celsius. Kaya naman payo ng kagawaran hanggat maaari ay iwasang lumabas sa inyo pong mga tahanan o opisina, lalo na sa mga oras na matindi ang sikat ng araw na karaniwang nagsisimula sa pagitan ng alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Nagpaalala rin ng DOH sa mga sintomas ng heat stress na maaaring humantong sa heat stroke. Ilan sa mga ito ay ang pagkahilo, pagpapawis, panlalamig ng kamay, panghihina ng katawan, mabilis ngunit mahinang pulso at pagkahimatay, sakit ng ulo na may pagpitik ng pulso, pananakit ng kalamnan, pagsusuka, pamumutla at panunuyo ng balat, elevated body temperature, seizures, mabilis sa pagtibok ng puso at inulit ang pagkahimatay. Napakarami po palang sintomas ito pero dapat be observant po tayo. Lagi po nating pansinin at bantayan ang ating mga kasama o ating pakaramdam hinggil rito. Ang heat stroke ay isang abnormal na pagtaas ng temperatura ng katawan na nagre-resulta sa physical at neurological disorders. Itinuturing ito bilang medical emergency na maaring maging sanhi ng kamatayan kung hindi agad maagapan at mabigyan ng karampatang lunas.
Kung hindi raw maiiwasan at kailangan lumabas ng bahay o ng opisina, maiging magdala ng payong at gumamit ng sunblock para magkaroon ng proteksyon sa init ng araw. Umiwas din daw sa mga nauusong inumin tuwing tag-init na may sangkap na asukal, gaya ng sa malamig, juice, sago at gulaman. Bagamat hindi raw ipinagbabawal ang pagbili ng mga ganitong uri ng inumin, pinaalalahanan pa rin ng ahensya ang mga nagtitinda na siguraduhing malinis ang tubig at yelo na ginagamit sa pagtimpla ng kanilang mga ibinebentang inumin. Sa kabila nito, mas mainam pa rin daw kung magbaon at uminom na ng tubig na hindi bababa sa 8 baso kada araw para makaiwas sa dehydration at iba pang gastrointestinal diseases. So unang-una po gusto natin magpaalala sa ating mga kababayan, yung mga juice, mga gulaman, mga sago na binebenta ng ating mga kababayan. So unang-una po gusto natin magpaalala sa ating mga kababayan, kung maaari po, magbaon po tayo ng ating inumin. Ang pangunahin na kailangan natin kapag tayo ay nasa tindi ng init ng araw ay tubig. Yun pong iniinom natin ng mga samalamig, may mga asukal, hindi po yan puro na tubig na nakukuha ng ating katawan. Para sa ating mga local government units, sana po mamonitor po ng ating mga sanitation officers. Ito pong mga nagbebenta sa ngayon, dito po na sa ating bayan o sa ating bansa, nito mga sa malamig natin sa mga bawat kanto or mga palengke or public spaces para masiguro po nating malinis ang iniinom ng ating mga kababayan, maiwasan po natin ang mga gastrointestinal problems dito sa ating bansa. O yun na, paalala ng DOH kasi kung iniiwasan niyo yung heat stroke, uminom kayo ng palamig na hindi naman natin alam kung malinis o tubig, gastrointestinal disorders naman po ang maaari nating pwedeng makuha. And sa mga may heat stroke po or makakaranas ng heat stroke, lalo na yung mga mahihimatay, usually ang ginagawa nila is maglagay ng yelo or anything na malamig sa armpits, sa kilikili ng nahimatay. At kung iinom siya ng tubig, pakaunti-kaunti lang at ilagay ito sa malilim o preskong lugar. At wag ho kayong aalis at babalik pa po ang inyong programang Topic. Paano ba yan? Babalik po ang topic ang nabago. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday muna kay Zach De La Cruz. Zach, sana'y naging masaya ang iyong birthday kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan. And syempre, lumaki ka sanang may takot sa Diyos, masunurin sa iyong mga magulang, malusog at syempre matalino at kasimpogi ng iyong daddy Edwin. Sana'y nabigyan ka ng maraming regalo sa iyong birthday. And wishing you good health at marami pang blessings, Zach. Enjoy your day. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Zach De La Cruz. Happy birthday din kay Diana Canlas. Ate Day, happy birthday sa'yo.
And syempre, ngayong birthday mo, dalangin ko sa iyo ay malakas sa pangatawan. Huwag masyadong pa-stress sa buhay. Caring natin yan. And syempre, maraming pa sanang blessings ang dumating sa inyong pamilya. And magmahalan kayo ng buong pamilya, ha? And mag-antabayanan tayo bilang magpipinsan. Enjoy your day! Mag-birthday ka hanggang gusto mo, Ate Diana. Samantala, basahin na po natin ang ikalimang batch ng inyong mga komento sa ating topic. Question of the day. Anong favorite sport mo tuwing summer? Ayan ha, sa mga nagkomento na po at magko-komento pa. Ha? Baka kayo ho ang mapili namin pinakamagandang komento. Maaari po kayong manalo ng gift certificates worth 500 pesos at sports gear sa Decathlon SM City Clark. Ito pong komento ni Gias Maria, swimming. Oo nga, swimming. Usually talaga pag summer. Swimming sa beach, swimming sa resort, pwede ring swimming sa patubig. Feeling ko itong si Christine David, hindi pa ito nag-swimming sa patubig. Komento naman po ni Rachel Garcia, basketball. Paano ba kasi yun? Basketball, ang sarap-sarap mag-basketball. Pero dun sana sa mga covered court, ha, kasi sobrang init ngayon talaga. Baka sa kaka-basketball nyo, mahimatay kayo. Huwag nyong kalimutang mag-ice water, ha? Si Rowin Soliman, di ba? Hindi ko alam kung nagbibiro to si Rowin. Marathon down ako po. Tatakbo-takbo ka ng marathon. Alam ko, 27 kilometers dapat ang marathon kung di ako nagkakamali, Kara. Tatakbuhin mo ba naman yon sa ilalim ng init ng araw? Naku, pero kung sa ibang bansa yan na malamig, pwede tayong marathon dyan, ha? Keep on sending your comments. At syempre, nabanggit ko na nga ho kanina, ha? Baka ho kayo ay mapili. Ang comment nyo ang mapili at posible kayong makatanggap, ha? Antayin po ninyong aming announcements. Makakatanggap kayo ng gift certificate and sports gear mula sa Decathlon SM Clark. Sa puntong ito, bigyang daan din natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw na ito. Abangan ang pagsasama-sama ng mga national agencies, local at overseas companies sa ganganaping Mega Job Fair sa March 31 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa Events Hall, Lower Ground Floor, Star Mall, San Jose del Monte, Barangay Kaypian, Bulacan. Paalala lamang na dalhin ang inyong kompletong requirements. Siyempre, magdala kayo ng ballpen para sa panulat, alcohol, upang dahil alam naman natin, pandemic pa ngayon. And ang pinaka-importante, yung resume nyo or curriculum vitae o CV at panatilihin pa rin ang physical distancing. Manatili pong nakaantabay sa Facebook page ng City of San Jose del Monte Public Employment Service Office para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga job vacancies at iba pang detalye. So sa mga naghahanap ng trabaho, ito na ang pagkakataon ninyo, lalo na ang mga taga San Jose del Monte City, Bulacan. Makibahagi na sa isasagawang sining sa hardin, Bulacan Art in the Park ng Bulacan Arts and Culture sa darating na April 14 hanggang April 16. Magtungo lamang sa Capitol Mini Forest, City of Malolos, Bulacan upang masaksihan ang mga likhang sining ng iba't ibang art groups tulad ng Agos ng Bayan po ng Santa Maria, Alyansa ng Sining Biswal ng Bayan ng Giginto, Bahaghari ng Malolos City at marami pang iba. Suportahan po natin ang ating mga local artists. Suportahan po ninyo ang Sining sa Hardin, Bulacan Art in the Park.
Isang webinar na may pamagat na Network Fundamentals, Internet Connectivity Best Practices for Local Government Units, ang isasagawa ng Integrated Business Permits and Licensing System o IBPLS sa darating na April 4 simula alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Isang oras lang ito. Mukhang mabilis lang ang webinar na ito 1 hour. Ang webinar ay para sa mga local government units na nais na ma-enhance ang kanilang internet connectivity at matuto ng best practices sa network fundamentals. Para sa mga nais na lumahok, bisitahin ang FB page ng IBPLS DICT Region 3 at hanapin ang post tungkol dito. Iniimbitahan po ang mga government agency sa Central Luzon sa first batch ng 2023 Interagency Blood Olympics na nagsimula nitong March 27 at tatagal hanggang March 31. Magtungo lamang sa Regional Blood Center DOH Central Luzon, Maalaga Street, Diosdado, Macapagal Government Center, Barangay Maimpis, City of San Fernando, Pampanga, simula alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. Sa mga nais naman na magpa-schedule ng blood donation, makipag-ugnayan lamang sa Central Luzon Regional Blood Center na may numero pong 045 ang area code, 861-3425-229, local number 143, o mag-message sa kanilang Facebook page na Central Luzon Regional Blood Center CLC HD. So sa ating pong mga na nagtatrabaho sa gobyerno, meron po tayong Interagency Blood Olympics. Paano kaya isasagawa itong Blood Olympics? Akala ko blood donation, Olympics pala. Baka paramihan ng donasyon ng dugo. At sa ating pong pagbabalik, mayroon na ba kayong pupuntahan o biyahe o papasyalan ngayong weekend? Kung wala pa, abangan ninyong aming kwentuhan kasama ang mga kinatawan ng SM City Telabastagan. Dito yan sa may City of San Fernando, Pampanga. Dahil may maganda silang balita para sa mga mahilig mag-shopping. Manatili kang nakatutok at magbabalik po ang programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Nice po muna naming magpasalamat kay Barangay Captain Mercy Makabali ng Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga, kasama po ng kanyang mga tanod at iba pang mga kawani ng barangay dahil nahanap po nila ang nahulog na susi ng ating kasamahan dito sa CLTV 36. And mabuhay po kayo, Kapitan Mercy! At sana po ay magpatuloy ang inyong magandang pagsisilbi sa ating barangay, sa inyong barangay, and kahit po sa ating mga ka-Fernandino, sa ating hong kapwa. Saludo ho kami sa inyo at sa inyong mga kawani dyan sa Barangay San Jose. Sana'y maging inspirasyon pa ho kayo sa marami pang mga opisyal ng barangay. Samantala, happy birthday muna kay Andrea Francisco. Andrea, happy birthday sa'yo. Sana'y naging masaya ang iyong birthday kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, siyempre mga bisita mo sa iyong handaan. And sana'y lumaki kang may takot sa Diyos, masunurin sa magulang, matalino, at maganda katulad ng iyong Mama Audrey at ni Lola Ritz. Enjoy your day. Sana'y marami kang matanggap na regalo. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Andrea Francisco. Samantala, basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Ano ang paborito mong sport tuwing summer? Ang sabi po ni Juanita Alfonso Reyes, yan, beach volleyball. Kapag mainit na, edi takbo ka sa beach, edi babad-babad muna ulit. Si Jersey G. Salonga, Jersey, one of our top fans, swimming, mag-ihaw, magpalamig, magkaraoke, kasama ang pamilya ko, mga former classmates o mga dating schoolmates ko. Ikaw Jersey, ngayon ko lang nalaman yung mag-ihaw, magpalamig, magkaraoke kasama ang pamilya ko. Sports na pala yan. Pero nakakagutom yung mga nais mong gawain ngayong summer. Si Boss Elmar Donaire yan. Alam ko yung golf, talagang pwedeng-pwede yan. Pero syempre, kung kayo ay mag-golf, early in the morning sana, tsaka syempre magdala ng mga panangga. Meron namang mga golf umbrella yan, di ba? Yung mga malaki, tsaka meron silang yung mga sasakyan na maliit, golf cart. O, papunta dun sa mga lalandingan ng kanilang golf balls. At syempre, pipili ho kami ng komento na inyong mga ipinadala sa ating topic question of the day. Abangan po ninyong announcement kung kayo ang mananalo ng gift certificate worth 500 pesos sa sports gear, worth 500 pesos din mula sa Decathlon SM City Clark. What are your weekend plans, mga kababayan? Huwag palampasin ng summer deals sa SM 3-day sale ng SMCD Talabastagan ngayong March 31 hanggang April 2. Makipagkwentuhan tayo kasama ang ating mga bisita at alamin natin ang kanilang mga inihandang exciting activities sa one of the biggest mall-wide sale ng SM City Talabastagan. Una ko pong pakikilala si Sir Stefano Miguel T. Pineda, ang marketing manager po ng SM City Talabastagan. Magandang araw po sa inyo, Sir Stefano. Magandang araw, Sir Jody. Ayan. Sir Stefano, katulad po ng mga kasamahan ninyo noon sa SM Pampanga. Bibigyan ko ho kayo ng pagkataon ngayon na i-greet, i-shoutout, batiin lahat ng gusto nyong batiin. Siyempre, malagad kayo mong ma-TV, madalang lang kayo lumabas sa TV. Baka, huy, lumabas ka pala sa TV tapos hindi mo akong ginreet. Go ahead po sa inyong greeting. Sana wala ho kayong makalimutan, Sir Stefano. Ayan po. So, sa mga shoppers natin dyan dito sa San Fernando at sa Angeles,
Magti 3-day sale ang SM City Talabastagan ngayong weekend. So this coming Friday yan hanggang Sunday. 10 o'clock to 9 p.m. po ang ating mall hours during the 3-day sale. Ayan. And makakasama din po natin si Sir Luis Glenn Naparan, ang mall manager po ng SM City Talabastagan. Hello po, Sir Luis. Welcome po sa Top Pick. Good morning, Sir Jody, and good morning. Magandang umaga sa lahat ng ating viewers. Ulitin ko po, inaanyayahan namin kayo on behalf ng SM Management na magpunta sa aming 3-day sale starting ngayong Friday hanggang Linggo. Simula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Marami po tayong sale ngayon. Lahat po ng ating tenants ay kasama. Kasama din po natin ngayong umaga si Ma'am Karen ng ating department store. Ayan, tingnan nyo si Sir Luis. Siya na yung nag-introduce doon sa ating isa pang bisita. Kasama din po natin si Ma'am Karen Lopez, ang personal shopper manager po ng The SM Store dyan po sa SM Talabastagan. Kumusta po kayo, ma'am? Welcome po sa Topic. Hello po. Thank you po for the invite. Alright. Balikan ko muna si Sir Glenn. Sir Glenn, baka kayo magtampo sa akin. Bibigyan ko kayo ng pagkataon ngayon, Sir Glenn, na batiin lahat ng gusto nyong batiin. Mga kasamahan sa SM, mga kamag-anak, kaibigan, baka ho magtampo kayo sa akin, hindi ko kayo pinag-greetings. Go ahead po, Sir Glenn. Binabati ko yung buong North 5 ng Pampanga region. Kasama dyan yung SM Clark, SM Pampanga, yung SM Apalit, SM Downtown, and syempre yung SM Talabastagan. Okay. Ma'am Karen, kayo naman. Sino po ang gusto ng mga batiin? Binabati ko lahat ng mga viewers ng CLTV 36 and ang mga department managers and supervisors ng SM Store Talabastagan and yung aking mga personal shoppers na nandito ngayon. Hello sa inyong lahat. Ayan, eto na. Kanina pa ho nila ibinabalita sa atin, no? Na meron silang gaganaping napakalaking event dyan sa may SM Talabastagan sa darating na weekend. Huwag na kayong umalis ng malalayong lugar. Punta na lang kayo ng SM Talabastagan. Ano ho bang meron this weekend sa SM Talabastagan, Sir Glenn? Ngayong weekend, simula ngayong Biyernes hanggang Linggo, magkakaroon po ng ating 3-day sale. So lahat po ng ating tenants ay kasama dito at meron din po kayong tsansa na manalo ng isang brand new na Suzuki Espresso. Okay. Mamaya tanungin natin paano ba pwedeng sumali dyan sa para manalo ng Suzuki Espresso. And Ma'am Karen, sa panig po ng personal shoppers, ano ho ang magiging role natin this coming sale? So this coming Friday po, we have the Prestige Friday. Lahat po ng merong Prestige card and BDO Rewards Diamond card. Pwede po silang mag-shopping the whole day. Meron po silang 10% discount. So wala pong minimum purchase requirement yon for the Prestige card holders and BDO Rewards Diamond card holders. Also, we have nominated po mga Prestige partners natin. Kung wala po silang Prestige card or BDO Diamond card, meron po kaming Prestige partners, companies po and organization. Marami po sila, extended po yon. They could avail the 10% discount. So eto po yung mga partners natin. We have the BPOs ng San Fernando and Angeles City, employees of DepEd, San Fernando and Regional Office, employees of DepEd Angeles City, SACOP government employees, LGU employees ng San Fernando, Angeles, Bacolor, Porac and Magalang, PNP, AFP, Philippine Air Force, Mancom, Pampanga and Angeles area, medical doctors and nurses ng Pampanga and Angeles area, Angeles City and San Fernando Bankers Association,
employees of DTI, SSS, and Pag-ibig, BDO and China Bank employees, and SM City Telebastagan Mall tenant employees. So yun po yung mga partners natin for Friday na kahit wala po silang Prestige card and BDO Diamond card, they could avail the 10% discount for the whole day po yun upon presentation ng kanilang membership ID or company ID. Hinihintay ko pa naman yung CLTV, hindi nabanggit ni Ma'am Karen. Baka sa susunod na sale, makasama yung mga CLTV employees sa mga walang Prestige at BDO Diamond Rewards Card. Pero Sir Stefano, ang ganda ng pangalan mo. Stefano Miguel. SM. O, diba? Tapos susunod, SM, middle initial T, SM, Telebastagan. Tapos, P. Pineda, Pampanga. Ang galing-galing talaga. Pero Sir Stefano, nabanggit ni Ma'am Karen na merong 10% discount yung mga may hawak ng Prestige, pero meron din tayong selected na mga individuals na makakatanggap nito even though wala silang cards. Pero Sir Stefano, gaano ba kalaki ang discount na ibibigay sa ating mga mall goers sa araw na ito? Besides dun sa ibibigay sa mga may Prestige at BDO Diamond Rewards Card. Ayan po, no? So sa 3-day sale ng SM, ito ay isa sa mga pinakamalaking sale natin ng SM Supermalls. So for Telebastagan, on top of the 10% na makukuha nila, marami silang mahanap na up to 70% ang sale ng mga tenants natin dito. So hindi lang ito sa SM stores, mall-wide ito, no? Kasama sila SM Appliance Center, SM Supermarket, Uniqlo, Miniso, Watsons, Crocs, at Ace Hardware natin. Ayan, so pag nakapunta sila dito sa mga affiliates natin, so magtanong lang sila dahil sa mga 70%, up to 70% off na discount, meron pa silang makuhang discount on top of their rewards card. So ayan, mag-present lang sila ng mga SMAC cards nila sa ating mga affiliates. So, saan pa kayo pupunta this weekend? Okay, kung wala kayong card, meron naman kayong 70% discount. Ha? Hanggang 70% discount, babayaran mo na lang 30%. Kung sakasakaling 70% discount ang makukuha mo. And alam ko ha, nabanggit nga ni Sir Stefano, for the whole mall yan ha. Pati mga mall tenants kasali sa 3-day sale. Nabanggit ni Ma'am Karen kanina sa Friday, doon sa mga may hawak po ng Prestige and BDO reward cards, and doon sa mga selected individuals na walang card, meron kayong additional 10%. Pero kanina nabanggit po ni Sir Glenn na meron ho silang ipamimigay na Suzuki Limited Edition Espresso. Aalamin natin kung paano ho ninyo makukuha yan sa pagbabalik po ng ating programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic.
Nais ko munang i-congratulate si Christopher Ruiz sa kanyang pagtanggap ng recognition matapos mapili bilang Dean Solicitor sa Holy Angel University. Congratulations, Tope, at sana'y lahat ng mga pangarap mo sa buhay ay makamit mo. At syempre, kailangan nung mag-aral ng mabuti talaga at magsikap, magsipag, magtiyaga upang makatapos with flying colors. And pagdating ng panahon ay makakahanap ng magandang trabaho, makatulong sa iyong pamilya. Muli, congratulations, Christopher Ruiz. Ito na pong last batch ng mga komento sa ating topic. Question of the day, anong favorite sport mo tuwing summer? Ang sabi po ni Andres Sungka. Alam ko, pastime ang sungka, hindi sa sport. Pero, malay natin, yan ba yung ating national sport sa Philippines, sungka? Sino bang marunong ng sungka dyan, ha? Yung mga hindi marunong, turuan nyo. Si Ray Bravo, iba kasi yung nilalaro ng World War II, eh. Si Sherwin John Pangilinan Reyes, mag-basketball, masarap magpapawis. Tapos, uminom ng ice water. Oo, importante, hydrated kung kayo'y magbabasketball kapag mainit ang panahon. Si Ruiza Franco, gusto ko tong sport na to, marang bagong-bago. Volleyball. Volleyball, may spike yan, may dig, may block, at saka yung may tip. Shoot. Yung nanay ko, dating coach ng ng volleyball, nung kabataan niya. Galing yan sa volleyball. Track and field. Champion na ng track and field dyan nung bata siya, kaya maitim siya nun eh. Di ba, mami? Nanay ko. O, sa mga nagkomento ha, baka kayo, at magpapadala pa ng komento, baka kayo ang mapili. Ha? Ang lucky commenter natin, makatanggap po siya ng gift certificate worth 500 pesos, sports gear worth 500 pesos din, mula sa Decathlon SM City Clark. And tuloy-tuloy ang ating kwentuhan sa 3-day sale sa SM Telebastagan this coming weekend, Friday to Sunday. Sabi po ni Sir Glenn kanina, maaari pa kayong manalo ng Suzuki Espresso. Alam ko, nung recent SM Pampanga 3-day sale, meron din ganito. Suzuki Limited Edition Espresso. Paano ho ba ito mapapanalunan, Sir Glenn? Sir Jody, para sa ating mga manonood, madali lang po sumali dito. Kailangan lamang po na magkaroon ng 1,000 pesos na single receipt or accumulated receipts. Tapos i-register lang nila ito sa ating QR code na nakakalat sa buong mall at magkakaroon na po sila ng isang entry para po makasali sa Suzuki Espresso. Ngayon po, pagdating sa araw ng Sabado at Linggo, dahil gusto namin na masaya lahat ng ating mga parokyano, na instead na single entry lang po siya, pag nag-register po kayo, magiging double the entry na po siya para po sa araw ng Sabado at Linggo. So, ibig sabihin na, Sir Glenn, every 1,000 pesos for Friday, 1 raffle entry. So, kung 10,000 pesos ang purchase niya, 10 raffle entries siya meron on Friday, Sir Glenn. Tama po, Sir Jody. Tama po. Pero, pagdating ng Sabado at Linggo, double the fun, double the chances of winning dahil kada 1,000 pesos naman, dalawa na ang entries na ibibigay nyo sa ating mga mall goers. Ayan. Tama po, So, ano pang hinihintay ninyo, ha? Baka kayo nang mag-uwi nung bagong-bagong. Anong color? Nung Suzuki Espresso, Sir Glenn? Kulay blue, sir. Kulay asul. Yan. Of course, color ng SM Supermalls yan. Babalikan ko si Miss Karen ngayon, Miss Karen. Paano naman yung mga Ay, naku, nagpunta si Miss Karen. Ayan, o si ayan, no? So, ulitin ho natin. Ito yung mga natin sa 3-day sale. 10 a.m. to 9 p.m. March 31 to April 2, Friday to Sunday po yan. Imbis na gumastos kayo sa iba, dito nyo nagastusin. Sa may SM Telebastagan. Ayan, Ma'am Karen.
Ayan, nandyan na siya ulit ang ating pinakamaganda sa ating mga guest. Ma'am Karen, papaano naman yung mga kababayan natin na ayaw lumabas ng bahay, tinatamad, mainit, malisangan po. Papaano kaya sila? Gusto na nilang mag-shopping at maki-join dyan sa sale ng SM Telebasagan. Papaano ho ang pwede nilang gawin, Ma'am Karen? Yes po, sir. Kung ayaw po nilang lumabas, ayaw po nilang pumunta sa mall, they could still shop through our personal shoppers. Pwede po silang tumawag sa aming official hotline, yung 0917-842-8549. Or mag-Viber doon sa same number po na binigay ko, 0917-842-8549. And also, meron pa po akong promotion na hindi pa po nabanggit. Okay lang po bang sabihin? Go ahead, Ma'am Karen. Take it away. Yes po. Yung mga wala pong prestige cards na hindi makakapag-shopping sa Friday, meron pa po kami for SMAC members naman po. SMAC Saturday and Sunday. Kaya lang po meron siyang oras. From 3 p.m. to 7 p.m. they could shop. They could avail the 10% discount. Pero sa Saturday and Sunday po yon, between 3 p.m. to 7 p.m. naman po siya. And also, meron din po kaming swipe stake promo all for 3 days from March 31, April 1 and 2. Yung ating Smart Gadget Bundle. For a minimum purchase of 3,000, meron po silang chance na manalo ng Smart Gadget Bundle. So Samsung A7 Tab po yon and one Smart Bro Pocket Wi-Fi. Wow! Ano ba ho bang ayaw nyong promo dyan? May Suzuki ka na, ha? Pwede kang manalong Suzuki, ha? Mayroong mga discount dyan sa SM Telebastagan. At mamimigay pa sila ng mga cellphone at marami pang iba. So ano pang hinihintay nyo? Malapit na lamang yan. Saktong-sakto. Bakit? Siyempre, March 30, araw na sahod. So, huwag na muna kayong gumastos. Igastos nyo na lang yan dun sa mga importanteng pamimili nyo na gawin nyo na sa SM Telebastagan. Pero Sir Stefano, so kung lahat po ng tenants, mall tenants, ibig sabihin po ba nito kasama yung mga restaurants, kasama yung mga stalls sa gitna ng ating mall? Kasama po lahat yan doon sa up to 70% discount ng kanilang mga products or services, Sir Stefano? Yes, opo, no? So, kasama po lahat ng tenants natin. Kahit sa mga food tenants po natin dito sa mall, magkakaroon po ng mga freebies na ibibigay dito sa may food court natin para pagkatapos nilang mag-shopping at napagod. So, kain lang po tayo dito sa SM Telebastagan. Naman, no? O, namili ka na, tapos busog ka pa. Pero besides sa sale natin this weekend, ano pa yung mga upcoming activities ninyo, Sir Stefano, dyan sa SM Telebastagan? Ayan po, so nag-announce lang kami kahapon na magkakaroon ng Castaway Music Festival ang SM City Telebastagan sa May 21. So abangan niyo po sa aming Facebook page ang mga susunod pang announcement katulad ng lineup kung sino ang magpo-perform natin dito sa SM Telebastagan. Exciting, exciting! May 21, may Castaway concert sa SM Telebastagan. Nang saya-saya dyan sa may SM na Telebastagan. So again, iniimbitahan po namin ang lahat ng ating viewers, lahat ng mga taga Pampanga, kahit mga taga Central Luzon. Magtungo po tayo sa SM Telebastagan this weekend para sa kanilang 3-day sale. Hindi ho ibig sabihin na SM Telebastagan yan, pang dyan lang yan. Para sa lahat po yan, kahit kung nasa Mindanao kayo, gusto nyo mag-shopping sa SM Telebastagan, pwede po. Again, Ma'am Karen, invite po ang ating mga manonood na bumisita po dyan sa may SM store and lapitan ho kayo or tumawag sa inyo sa mga nais na mag-shopping sa inyong sale. Yes po. So I am inviting everyone po ulit, lahat ng mga shoppers po ng SM Store Telebastagan to visit
our store this coming weekend, Friday until Sunday. Kung hindi naman po makakapag-visit, they could still shop. Just message us through text or Viber dun sa number po namin, 0917-842-8549. And lastly, Sir Glenn, and feeling ko naman meron kayong Facebook page, no? Kung sakasakaling ano yung number na sinasabi ni Ma'am Karen na pwede nilang puntahan, pwede silang mag-message doon for additional details. And again, invite our viewers sa ating pong sale this weekend. Muli sa ating mga viewers, sa ating mga kabalen sa Pampanga at sa buong Central Luzon, iniimbitahan namin kayo sa 3-day sale dito sa SM Telebastagan. Simula po to ngayong Friday hanggang Linggo, March 31 hanggang April 2. Sana po makapunta meron pa kayong mga questions, alam ko merong Facebook page ang SM Telebastagan or yung SM Supermalls mismo na upang for additional details sa sale na ito. And again, meron ho silang discounts, additional discounts dun sa mga prestige card holders. I think pati sa mga advantage card holders and dun sa ating BDO Diamond Reward Cards. And dun sa mga selected na individuals na nabanggit po ni Ma'am Karen kanina. Pwede rin ho kayong manalo ng Suzuki Espresso at ng cellphone dyan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Sakto, March 30, araw ng sahod. Mag-shopping na lang kayo sa March 31. Magtungo na ho kayo dyan sa may SM Telebastagan, dyan po sa boundary po ng San Fernando at ng Angeles City. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa panonood nyo sa ating programang Top Pick. Ako po si Jody Dizon Mercado, sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia. Kalaguranda kayo taga rito, kasama nyo CLTV 36. Atin to. Thank you.